Good morning, people! Happy Thursday! Thursday na! My gosh, bukas Friday na! End of the week na naman! Tayo na talaga. Ano lang ako, nag-prepare ako ng aking kakainin for breakfast. Plano ko today is, sana may time tayo, no? Mag-edit na lang ako ng video. Isang video na lang kulang ko para tapos na ako hanggang Sunday. Ano ba yung iniisip ko kanina? Oh, magluluto ako ng dynamite para sa Sabado. So, isa sa mga snack namin sa Sabado. And then, i-organize ko yung shoes namin. So, sana magawa natin yan ngayon. Depende kung anong ganap nitong vlog na i-edit ko ngayon. Sana hindi naman siya ganun kahaba. Coffee tayo ngayon, guys. Hindi muna ako magtiti kasi yung Teami Skinny malapit na maubos. Tingnan nyo. Si Dan yung pinaprioritize ko dito sa Teami Skinny. So, dapat siya, every morning siya. So, every morning ako nagpe-prepare. Minsan, si Dan na nagpe-prepare ng kanya. Kaya nga siguro ang bilis na ubos nito kasi si Dan, hindi pa siya sanay. Sabi ko sa kanya, 1 teaspoon lang. Siguro nadadamihan niya. Kaya, masyadong kumonte. Share kasi kami nito sana. And, kasi tingnan nyo, konti na lang yung Teami Skinny. Tapos yung Teami Colon, marami pa. Ito, every other night to, guys. Ito naman, every morning talaga. Every other night. So, tonight naman, Teami Colon tayo. Meron pala akong code, rhaze25, for you to get 25% off dito, guys. Teami Skinny and Teami Colon. Pagod, then I would. I'll go wherever you will go. Way up high or down low, I'll go wherever you will go. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars. But we're making this too hard. And I wonder where you... Hello, people. Katatapos ko lang maligo. Nag-skincare na ako yung Olay na essence at saka yung cream. Now, I will put on my sunscreen. Ito na yung lagi kong gamit na sunscreen. Calli Touch for M Collagen Cushion. Hindi ko alam kung sunscreen talaga siya. Pero meron kasi siyang SPF 50+, PA+++. So, siya yung ginagamit ko. Tapos, maganda din siya sa skin ko. Kaya, pangatlong beses ko na ata to, na straight ko na siya ginagamit. Ililive ko yung link nito sa description box, ha. Habang tumatagal siya sa skin, mas lalong gumaganda siya tingnan. Let's prepare the, dynamite. Magluluto ako ng dynamite. Ipiprepare ko na siya ngayon kasi I'm not sure if I will have time to do it tomorrow. No, actually, I'll do it tomorrow. Meron akong time. Gabi pa naman yung babysit namin. So, I'll do it tomorrow. Bukas ko na yun gagawin yung dynamite. Ito lang. I-prepare natin yung dinner namin tonight para maubos na siya. Pork ribs. And gagawin ko yung exact same thing na ginawa ko last time. Okay guys, tapos na tayo dun sa kusina. Ito yung gawin natin. So, magdi-declutter ako ng shoes. Kasi sabi ni Dan, bibili daw kami ng isa nito. Dalawa na to ha. Ano to? Shoe rack. It's not, yeah, shoe rack siya. Galing IKEA. Dalawa yung binili namin. And gusto sana bumili ni Dan ng one more pa kasi sabi niya lalagyan daw ng shoes namin. Sabi ko, wait, mag-declutter muna ako.
Kasi ang dami kong mga sapatos dito na hindi ko ginagamit. So, declutter muna. If meron pa tayong maraming shoes na natira, doon tayo bibili. Kasi feeling ko hindi namin kailangan ng one more pa. So, we will declutter and organize na din my shoes. So, yeah. Alam nyo ba, ito, kailangan talaga namin yan isabit dun sa kwarto namin. Pero declutter muna tayo ng shoes. Kasi ang dami pang nakakalat dito. Oh, ito yung mga like, nagamit namin recently. Tapos hindi na nababalik kasi sobrang crowded na ng loob. And marami pa dito. Tignan nyo. Marami pa mga shoes. Ang kalat nitong area na to. So ayusin natin to. Meron pang mga pang golf dito ni Dan. Yung lighting ko nandito. Kasi lagi tayong may bisita. So dapat kasi sa filming room ko yan. So nilagay ko muna siya dito. So itong part ng bahay, dito yung door, no? Pagpasok mo dito, ito. So, ano siya, like, second lounge sana siya namin. Kaya lang, obviously, hindi naman namin kailangan ng second lounge. So, ito lang ginawa namin sa kanya. Ano to, parang, yung luggage na yan, hindi na namin kailangan yan kasi bumili na kami ng bagong luggage. Itong dito, sira na to. Hindi na siya angat ng maayos. Kailangan as in pilitin talaga. So napalitan na namin yan. Kaya siya nandyan. I-donate namin yan. And itong mga hangers na to, ito yung mga lumang hangers ko. Kaya lang sabi ko kay Dan, wag mo nang itapon kasi I find myself like getting more hangers from them kasi kulang yung hanger ko. Yun din. Kaka-declutter lang natin ng clothes. Kailangan ko na naman mag-declutter ng clothes. Kasi papuno ako ng papuno ng hangers. Sabi ko, I shouldn't be adding more hangers. Like, I should be getting rid of more clothes. Alam mo yun? Pero, ang gulo dito, oh. Nakakaloka kasi ito pa naman yung, pagpasok talaga ng mga tao. Pero ito yung pinakamagulong parte ng bahay namin. Ang dami kasi nakastock lang dito. Like, sana donate na yan, matagal na, pero wala pang time si Dan na i-stop or wala pa kaming time na i-stop siya sa savers or kahit na sa pagdodonatan. Tapos, ito may mga bago siyang like, gamit sa golf, alam mo yun, din ako din. And then yung TV namin, daw kukuha niyan, si Mark daw and yung DVD player. So, dyan na muna, itong mga nandito, except for the shoes and some other stuff, ano siya guys, pamigay or pang-donate. So, wait. Actually, may mga dito. Itong SK, hindi naman to pang-donate. Tapos may mga, mga cases ng, sauce. Kasi yung pamilya ni Dan, sa side ng papa niya, gumagawa sila ng sarili nilang pasta sauce for the past 3 years na ata. Kasi every year nila ginagawa. For the past 3 years, hindi nakaka-attend si Dan kasi laging may ganap. Weekend nila ginagawa. Laging may ganap. Ginagawa nila around summertime. Tapos hindi pa nakaka-attend si Dan. So, wala kaming sauce. And hindi din siya nanghihingi. Kasi sabi niya, yung parte para sa kanya, ibibigay na lang sa mama niya. Kasi mama niya yung mas gumagamit ng sauce ba. And may mga pang winter stuff dito. Ayusin natin to kasi that shouldn't be there. So, declutter lang muna tayo ha. Tingnan natin kung ano dapat ilagay sa mga kwarto, ganun, before natin simulan yung sa sapatos. Making this too hard, and I wonder where you are.
gilid, ano na yun, i-donate. Yun, lahat. Yan, i-donate yun sila. Ito na muna yung sitwasyon natin ngayon. Sa Sabado, pupunta sila Mark, so kukunin niya ng TV. At saka siguro yung mga player din. And then, pag wala na tayong bisita, ibabalik natin to doon. So, magiging clear na to, guys. Now, let's deal with the shoes. There's shoes everywhere. Everywhere I look, there's shoes. So, tara, mag-declutter tayo ng mga shoes, people. So, kung saan-saan lang nakalagay yung mga shoes. Yan. Lalo na si Dan, kapag nagamit na niya, natatabad na siya ipasok ulit kasi parang hindi siya marunong mag-organize. Marami pa akong mga shoes dito sa gilid kasi hindi na talaga sila magkasya dito. And alam nyo ba, itong dalawang to, hindi ko pa to nagamit. So, I think I'll get rid of them. Maybe. We'll see. Try ko sila. Mag-try-on tayo ngayon. Kasi kung ano i-keep at saka hindi natin i-keep. Okay. Tingnan na muna natin kung anong nasa loob, guys, ng ating shoes organizer. Okay. So, magsimula muna tayo dito. Ito yung area ko. Tapos, yun yung kay Dan. Kaya lang, meron din akong mga sapatos na nandun kasi hindi na magkasya dito sa akin. Alright, let's start decluttering. Oh my gosh. Ito hindi ko pa nagagamit. Tingnan nyo naman, napakalinis pa ng ano. Hindi ko pa ito nagagamit, but I like this actually. Balik ko nga yung socks ko para matry ko yung mga bagay-bagay. Cute kasi ito. Tingnan nyo. Yan. Cute siya na. So, I think I'm gonna keep these for now. Ito, I'm gonna get rid of this. Kasi, hindi ko to ginagamit. Tapos, medyo malaki din siya. Ganito yung itsura niya, oh. Yung may pa-fur-fur. Naging uso kasi ito noon. Tapos, hindi ko siya nasuot at all. Kasi, hindi ba, parang hindi bagay sa akin. Yung mga ganitong klaseng sapatos. And malaki din to. Size 6 to, eh. Dito muna sa donation pile. Papacheck ko sa mga girls kung gusto nila. Meron akong white shoes. Ito galing pa tong ano, Zafful ata. I'll keep that. Kasi, ano ako, mga white sneakers ako. Pati yung Converse ko, I'm gonna keep as well for sure. Ito, I like these. Itong pair na to, maganda to. Cute to. Lagi ako nakakatanggap ng compliments kapag sinusuot ko yan. Lalo na kapag pumunta ako ng mga salon. Isa salon lang pinupuntahan ko. Every time kasi pumunta ako ng salon, yan yung sinusuot ko. Hindi ko din alam kung bakit. Tapos nakakatanggap talaga ako ng compliment sa mga girls doon. Yung mga outfitan nila, mga, alam mo yun, mga trendy. Gusto nila yan. Okay. Itong mga shoes na to, magaganda sila. Dalawa yung ganito ko eh. Dalawang kulay. Magaganda sila pero hindi sila comfortable. Nagamit ko to nung nagtatrabaho pa ako sa office. And siguro nagamit ko each pair like once lang. Kasi hindi siya komportable. Maganda siya tingnan sa paa. Sobrang ganda. Ang sexy ng paa tingnan. Kaya lang hindi talaga siya komportable. Sneakers, I'm gonna keep. Yun yung pinaka-comfortable na sneakers ko. Ito, inatapon ko na to. Kasi hindi ko na siya ginagamit. Ito na yung ginagamit ko pang bahay. Ito. So, tapon yan. And then, ito cute siya, pero hindi ko siya ginagamit. So, lagyan natin siya sa donation pile. Ito yung isang pair na sabi ko sa inyo kanina. Maganda talaga siya sa paa tingnan. Kaya lang, sakit niya din sa paa. Ito cute din to. Binigay to sa akin ng isa sa mga shop sa Philippines. Thank you so much. I'm gonna keep that. And then, ito galing Zafful. Cute to siya. Like, you know, just in case lalabas ako, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pero it's cute. Black na strappy sandals, tapos meron siyang gold na paganan dyan. So we will keep that. Ayusin lang natin ito. Agay! Sino nag-text? Alright, so tapos na tayo sa taas. Wala nang laman sa taas. Dito na tayo sa baba. Ito, alam nyo ba, hindi ko pa ito nagamit. Nabili ko to sa ano?
SM. Tingnan nyo, ang linis-linis pa niya. May presyo pa talaga siya. Nung uwi namin ni Dan, yung last uwi pa talaga namin ni Dan, Pasko. Ang cute niya. Kailangan ko to gamitin kasi ang cute nito. Pero hindi ko pa siya nagamit. Gamitin ko yan. Ito cute to. Galing Yes Style. Maganda siya. Go to summer sandals ko yan. Kung gusto ko mag-heels pero ayoko ng sobrang haba. Kasi meron siyang konting heel lang. Maganda. Ito! Hindi ko pa nagamit. Hindi ko alam kung magagamit ko to at all. Pero binili ko siya naka-sale kasi siya. Pero kasi yung kulay niya, parang hindi ko siya mamamatch sa mga outfit ko. Pero I should use this. I should. So I'll keep that. Ito cute to. Galing to kay Zara. Ito din kapag, like, you know, may times na gusto ko lumabas or may mga ganap tayo. Cute siya. Cute siya na ano. Nasuot ko na to 2 beses na. Engagement party ata ng ano ni Dan. Basta sa side ni Dan. Tapos no birthday ni Love, yan din yung suot ko. Ito cute. Pero hindi ko na yan gagamitin. Ito din. Hindi ko pa ito nagamit. Gaya nung isa kanina. Pero iba yung material niya. Parang velvet. Sure ba ek-ek. Bagay siguro yan sa ano. Ito, tingnan nyo. Binili ko to para kay Miss. Tapos, dinala ko ata to sa Philippines talaga para ibigay sa kanya. Tapos, I ended up bringing it back dito kasi hindi na magkasya sa luggage niya. Pero kay Miss yan, I'm not sure if she wants to keep that. Hindi ko kasi size to, pero cute yung kulay. And then, ito cute to. Kmart, go-to sandal ko din to kapag ano, summer guys. Yan, brown. Ito, go-to. Ito yung pinaka-go-to ko talaga. Kapag ayoko ng mga strap, galing Steve Madden. So, we will keep that for sure. Ito, cute din siya, pero hindi siya ganun ka-komportable. Hindi ko pa yun nagamit. Ito pang, ano, kapag tumatakbo kami ni Dan, or like, you know, we will go for a walk. Yan yung suot ko. Marami pang sandals dito, mga kaibigan. Ito, cute din siya, pero never ko pa siya nagamit. Ito, cute siya, oh. Pero never ko pa nagamit. Medyo complicated kasi yung strap. Gusto ko, like, simple lang yung walang masyadong ganap. Wait. Ito na naman ako. Isusukat ko na naman, tapos magugustuhan ko, tapos ikikip ko, tapos hindi ko na naman magagamit. Cute naman siya, diba? Cute ba? Hindi ko sure. Wala. Sino yan tumatawag sa akin? Ito! Nabili ko ata to sa Kmart. Hindi ko pa siya nagamit, oh. Ilalagay ko to sa box. Alam nyo, ito galing pa tong Pilipinas. I think I got it from... Anong brand yun? Foley sa SM. Sobrang tagal nito sa akin. Ang cute nito. Tapos kapag suot ko to, parang wala lang akong suot. Kaya lang medyo sira na siya, oh. Kasi I used to wear this all the time. So, ayoko nang ipamigay ito na sirang-sira na. So, tapon na natin yan. Ito, bigay. Ito, cute siya, oh. Like, I can imagine me wearing this kapag, like, white yung top ko, tapos black pants or jeans na skinny. Maganda to. Kasi, very pop of color ba? See? Yes, I'll keep that. I like that. Okay. Tapos na tayo sa second drawer. Meron tayo dito. Alam nyo ba yung, ano ko, yung chinelas ko, naiwan ko talaga sa Pilipinas. Yung gustong-gusto kong Havaianas na black tapos gold yung ano, strap. Pero meron ako nito. So, kailangan ko yun i-keep kasi kailangan natin ng chinelas sa ano, sa summer. Boots! I got this from H&M, guys. Mura lang to. Nagamit ko to siguro 2 beses. Dinala ko pa to sa US kasi akala ko magagamit ko siya, pero hindi siya komportable. So, I ended up wearing my sneakers the whole time. Okay. Ito, cute siya. Hindi ko lang alam kung gagamitin ko siya. Kasi parang, hindi ko alam. Pero just in case, kailangan ko siya. Kasi yung mga heels dito, hindi ko naman talaga sila masyadong ginagamit. Pero it's handy kapag, alam mo yun, may pupuntahan kang party. Kasi, tas gusto mong mag-heels, at least meron akong option. Ito, kasi meron na tayong bagong slide, I can get rid of this na. Kasi,
Ito yung sira na yung gilid, oh. Yan. Ito kay Manay. Nag-iwan siya ng chinelas dito. Dito na kasi siya nakatira. Magkikita na naman kami sa Friday. Okay. Oh, I love na love ko tong shoes na to, guys. It looks nasty, but I love these shoes. Ito yung go-to na shoes ko nung nagtatrabaho pa ako. Kasi sobrang dali lang niya. Tapos, gusto ko kasi yung tinatawag kong toe cleavage. See, may cleavage siya. Napaka-sexy niya tingnan. Gustong-gusto ko tong ganito. Ano na siya, ang tagal na nito sa akin. Forever 21, si mama pa yung bumili sa akin ito. I don't think naalala pa niya. After ng fiesta, tinulungan ko siya sa tindahan ng fiesta, tapos sobrang busy. So, after ng fiesta, binilhan niya ako ng sapatos. Suhol niya sa akin. So, ito, galing Forever 21, tapos gamit ko siya lagi. Napaka-comfortable na nito kasi ang tagal na nito sa akin. Hindi ako sentimental value, wala akong ganun. Pero, ito lang yung ikikip ko kasi I got rid of all the shoes na may toe cleavage. So, ito na muna. Ito! Buto ko din to na nude na strappy heels. Galing yan kay Muy Bien Bonita. Ito. Alam nyo ba, hindi ko pa ito nagagamit. Try nga natin. Meron pa nga siyang laman sa loob. Boots na hindi ko alam kung gagamitin ko siya at all. We will see. Try natin muna. Ay, in fairness, ang cute! Kita nyo? Ang cute pa ng heels. Ang cute nito. Tapos ano siya, gusto ko pala dito kasi hindi sobrang wide nung dito. Yan kasi yung problema ko sa boots. Kasi ang liit na dito ko. Ang wide nung iba. So ito, in fairness sa kanya, kasya siya sa akin. You know what? I'm gonna keep this. Kasi bihira lang tayo makahanap ng kasya dyan. Wait guys. Tapos na yung timer ko sa pork ribs. I-stop ko lang. Kunin ko lang yung pork ribs sa oven. Hindi na ako mag-i-explain, no? Kasi ang haba na ng video na to. So, lalagay ko lang dito yung ikikip ko. Doon yung hindi ko ikikip. Ito yung suot ko ng wedding namin ni Don. Galing Sofab. Ito yung pinili ko kasi ito yung pinakamahaba na heel. Ang haba nito. Yan yung suot ko. Ano din kasi siya, garden wedding. So, kailangan ko ng chunky na heel. Okay, so nalabas ko na lahat, guys. Lilinisin lang natin siya before natin ibalik yung mga sapatos. Tapos kailangan ko din i-organize ng maayos yung mga shoes. Okay, so ito yung sitwasyon natin, guys. Yung mga yan, itatapon na yan kasi madumi na tapos sira. Itong mga to, yung ikikip ko from, yung sa akin lang ha, from dyan. Ito lahat, aking yan. Ikikip ko yan. Yun yung kay Dan. Yun. Tapos meron pang like ito, mga to kay Dan to lahat. And then yan, yung ipamimigay natin. Kapag hindi napili ng mga girls, ilalagay ko yan sa box. In-arrange ko lang yung mga shoes, guys, para mas mabilis siyang i-organize dun sa shoe organizer natin. Yung kay Dan, ginanon ko din. Pakita natin sa kanya kung meron siyang gustong itapon dyan or i-donate. Pero yung akin, okay na. Ready na akong mag-organize. So, good luck! We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Kakatawag lang ni Dan. Sabi niya, late na naman daw siya uuwi. Mga 6 something. Natapos ko na yung side ko. Hindi siya ganun kaaya-aya. Pero okay lang. At least nagkasya. Kung i-organize ko kasi siya ng maayos, like yung ayos talaga na pagkalagay, hindi talaga siya magkakasya, guys. Meron na nga akong 2 nilagay dun sa side ni Dan, no? Yeah, so ganito yung ginawa ko sa mga flats. Bali, pinagaganyan ko sila. And then, yung mga thongs nilagay ko dito. And then, marami akong yan, yung mga sandals. Kasi hindi pa naman summer, so hindi ko pa sila gagamitin. So, nilagay ko sila sa pinakailalim. And ginanyan ko lang sila. So, yun yung itsura nila for now. Guys, nandito na si Dan. Kanina pa actually, kumain na kami ng dinner. Yung ginawa niya is, tinanggal niya yung TV dito. Nilagay niya dun sa front na naman. So, may TV na naman dun. 2 na yung TV dun. And, ipopost. Ilalagay namin to dito sa wall. Yes! At least, wala ng TV. Kasi hindi din naman kami nanonood ng TV dito talaga. And, pangit din yung TV na yun. Bigay lang yun ng kuya niya. Nung napaglumaan ng kuya niya ba. Tapos, kinuha niya. Lagay niya dito. Pero hindi naman ginagamit. So, at least makakalagay tayo ng mga kung ano-anong disenyo sa bahay dito. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Ayan! Nandiyan na siya, guys. Nilagay ko lang yung diffuser ko dyan. At saka yung pineapple. Nagaling sa kitchen. Ayan. Gusto lang namin simple. Very simple lang. Dito naman sa labas, ito yung itsura. Aayusin ko yan. May pineapple na naman tayo dyan. Pero yan, nandito yung isang TV. Tapos yan yung mga shoes. Kasi pupunta yung mga girls sa Sabado. Tingnan ko kung may gusto sila dyan before natin ilagay sa box yung iba. Pero, yeah. We will just put the picture or like yung ano natin, canvas natin in the middle. And itong mga to, kailangan to dun sa ano, sa mga file cabinet and stuff. You put this in the middle? Yeah, put it in the middle. Ayan. Simpleng-simple. At least, hindi na siya makalat tingnan. Yung, meron kaming bubblegum machine. Ayun, ano na din Dan. Tinapon na ni Dan. Tapos yung arrow na may mga lights, tinapon na din ni Dan. Yan, para walang ano ba, may samok. Nakalimutan ko kayo ng very, very light lang, guys. Pero tapos na ako mag-skincare. Magtulog na sana ako. Pero, yeah, that's it for this vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you bukas. Be good. Bye. Good night.